Hello guys, what's up? Ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano magda-download ng mga no copyright music o mga sound effect no sa YouTube channel. Hindi tayo magkuha ng mga apps, wala tayong gagamitin no. At ituturo ko lang sa inyo no. At kung bago ka pa lang dito sa channel natin, huwag niyo kalimutan paki-subscribe. Tara, ang unahin natin puntahan is punta tayo sa YouTube. Ito po, YouTube. Ito, yan. YouTube po, no? Tapos, punta tayo dito sa search section ito. Isi-search natin sound effect. Kuha na lang itong joke sound effect background, no? Itong wait lang. Halimbawa, ito funny. Wait lang, may na ito. Tapos pinutin natin. At pindutin natin itong share. Yan. Tapos ito po, yan itong copy link. Pindutin natin. Okay, na copy na. Back tayo. At punta tayo sa Chrome browser nyo, no? I-search natin dito. I-search natin MP3 Pro. Okay, yun na, na-search na. Okay, pindutin natin ito. I-search natin yung kinapilink mo, yan, i-paste mo siya. Ganyan, wait. I-paste lang yan siya. Wait, naglalag. Ayun, search na. I-search natin. Ito. Yun. Na-search na. Ang pipiliin natin itong 195 KB. Ito po. Pindutin natin. Yun. Nagda-download start in few seconds na po. No? Yun na po. Na-download na po. Okay. Tapos na po. Tignan natin sa music natin. Music studio natin. Music studio natin. Wait lang. Ayun, vanilla. Ito. Nakuha na natin, pinutin natin. Okay. Naglag. Okay, yun na po. Yun lang po ang easy step kung paano magda-download sa YouTube, no? I-search lang at i-copy nyo. Maraming salamat sa pag-abang ninyo sa Tagalog Nilaw. Huwag nyo kalimutan paki-like, share, subscribe. Thank you.